day 5. Uulitin ko, this is not just push-ups. May malalim po na dahilan kung bakit kami nagpo-push-ups. Kaya mas mabuting sundan nyo itong video na to hanggang sa matapos. Bago ako magsimulang mag-jogging tapos push-ups, basahin ko muna itong verse na binigay ni Rochester dito. Psalm 3:3. Ngunit ikaw, Yahweh, ang ating sanggalang, bibigyan mo ako ng tagumpay at karangalan. Yung Panginoon ang gawin nating sanggalan. Sigurado ako na hindi niya tayo papabayaan at bibigyan niya tayo ng karangalan at tagumpay. Amen. So yun mga kakibuloy, day 5 na yun. Salamat niya pala sa kumpare ko na nag-accept sa aking challenge, si parang Windel no 30. Pre, salamat pre. Tuloy-tuloy natin to pre. 25 days, 25 push-ups. Kaya mo yan. Kasi tumataba ka na eh. Ang dami mo ng ano sa katawan eh. Ang dami mo ng mantika sa katawan. Siya nga pala, ituloy natin yung kwento natin kahapos. April 5 po yun. April 5 ng gabi, kinabukasan hindi ko makakalpit sana yon kasi nga kinabukasan noon April 6 kaarawan ko. April 5 ng alas 11 ng gabi. Yun yung unang bisis na iiwan ko na talaga yung pamilya ko na pupunta na akong Manila. Hindi na ako nagpatid sa airport kasi nga alam ko mapapaiyak lang ako. Yun, April 5. Sabi ko sa Panginoon paglabas ko doon sa bahay, Lord, kung makaabot ako sa airport ng Davao, kahit sa entrance, makapasok ako sa entrance, ibig sabihin nun tuloy-tuloy na to, hindi na ako magbaback out eh. Sabi ko, nagdasal ako, Lord, ikaw nang bahala sa akin kung ano man ang kahinatnan ko doon sa Manila, ikaw nang bahala sa akin. Kaya yun, pagdating ko sa airport down sa Davao, talagang nagdahan-dahan lang ako kung hinihintay ko kung may mangyari, ganun. Talagang pagdating ko, nakapasok talaga ako sa entrance, sabi ko, wow, ito na nga, talagang tuloy-tuloy na to, hindi na to pwedeng mag-back out. Pagdating ko sa Maynila, yun, dumiritso kami doon sa agency, pitong mekaniko yung kasama ko galing Davao. Dumiritso kami doon sa agency, binigyan na naman kami ng schedule pagdating doon, nakahaba-habang proseso. Unang proseso, exam. Tapos binigyan kami ng schedule para sa medical kasi nga bago kami isalang sa interview, ng kailangan pa palang ma-interview kami ng mga Hapon. Kailangan naming maipasa yung una, medical, pangalawa yung trade test para sa mekaniko para maisalang kami sa interview. Sa awa ng Diyos naman, walang kaproblema dun sa medical ko, naipasa ko yung lahat. Tapos doon sa trade test, doon kami nahihirapan kasi nga dalawa yung exam doon, written exam at saka ano, actual exam. Sa written exam, bumagsak po kaming lahat, wala pong nakapasa kasi nga 35 items yung passing score. Ang nakuha namin, ang nakuha ko 23, ang doon 23. Lahat na talaga ng exam doon walang pumasa, kaya biglang pinatawag yung nagpa-exam sa amin, pinatawag sa taas. Tinignan yung mga result, tapos bumalik sa baba, tapos sinabing binabaan ng satso yung ano, passing score, ginawang 19, sa 35 ginawang 19 na lang yung average passing score, kaya pumasok yung pangalan ko. Yun lang araw na yun, yung unang basis na binabaan yung passing score, kaya marami kaming pumasa. Pagkatapos nun, yun, isinalang na naman kami sa interview. Kaya lang yung interview mas matagal kasi nga pinahintay kami ng siguro dalawang linggo ko bago naghintay dun sa Manila. Hindi ako makauwi kasi nga kung uuwi pa ako short na ako sa budget kasi nga yung pira na dala ko kukunti lang. Kung uuwi pa ako ng Davao tapos babalik para sa interview, parang mahirap na. Kaya doon nagpasalamat ako sa taong yan, si Windel Notartes. Siya yung taong tumulong sa akin dyan sa Manila. Hindi niya ako pinabayaan, pinatira niya ako sa kanyang bahay. Siya yung nagpapakain sa akin sa loob ng siguro mahigit isang buwan din yun. Siya yung nagpapakain sa akin. Hindi kita makakalimutan, pre. Kung makaluwag-luwag man, kung sakaling makaluwag-luwag man, kung may maitulong man ako sa iyo, siyempre tutulungan din kita kasi nga ang laki nang naitulong mo sa akin. Kung hindi dahil sa iyo, wala ako dito ngayon. Salamat, pre. Bukas itutuloy ko yung kwento ko about doon na naman sa yun yung pinakamahirap na part, yung interview na ng mga Hapon, yung interviewin ka na ng mga employer kasi nga pag hindi ka natanggap nun, sigurado uuwi ka na sa lugar mo kasi nga hindi ka na natanggap. Yun yung last. Kaya bukas abangan nyo yung kwento ko kung paano ko naipasa na naman yung interview sa mga Hapon. Good luck and God bless ating lahat. Kita-kits tomorrow.